Isang coastal clean-up drive naman ang nakatakdang isagawa po sa darating na Hunyo 14 sa Barangay Victoria, Alaminos City na bukas sa mga mag-aaral mula kolehiyo hanggang grade 10 hanggang 12. Bilang kapalit ng kanilang partisipasyon, makakatanggap sila ng libreng school supplies at libreng payong para sa mga unang magpapalista. Ang naturang aktibidad ay inisyatiba ng Sangguniang Kabataan ng Barangay Victoria at bilang pakikiisa sa advokasya ng pangangalaga sa kalikasan, partikular na sa kalinisan ng mga baybayin. Kalakip din nito ang hangaring makatulong sa mga estudyanteng nangangailangan ngayong papalapit na ang pasukan. Limitado lamang sa 150 na benepisyaryo ang maaaring makilahok sa programa, kaya hinihikayat ang mga interesado na agad na magpalista. Sa pamamagitan ng simpleng pagtutulungan ay malasakit sa kapaligiran na maipapakita ng kabataan na sila'y tunay na bayani para sa kalikasan at kinabukasan. IFM News. IFM News. IFM News.